Oh, so ito guys, uh, I've been a full-time YouTuber for almost three years na. Okay? Simula din nung ano, simula din nung uh, naging mayor si Mayor Vico at si Mayor Rico. Doon ako uh, nakapag-full-time eh sa trabahong ito, okay? So I'm very much aware yung dynamics and yung yung uh, sistema and yung uh, takbo dito sa YouTube. And uh, I know, I know kung gaano ito uh, naging kung paano ito naging uh, teritoryo in a way ng uh, mga Marcos. Okay? And uh, malakas ang ang mga pro Marcos dito sa YouTube. Walang question po doon. In the same way na pag pumunta ka sa Twitter, eh malakas ang mga dilaw, ang mga liberal. Sa Twitter, teritoryo nila 'yan. Uh, ang pinakaiba sa YouTube, uh, mas maraming tao sa YouTube kaysa sa Twitter. So, yun yung naging problema ng liberal. Pero ganun pa man, tayo po, uh, I've, I've, been clear from the very start that I am pro-isco, pro-vico. So, pag merong magandang ginawa ang mga Marcos, may magandang ginawa si Pangulong Duterte, pinupuri naman natin. Hindi naman tayo anti sa kanila. Okay? Pero so, para ito, ipapakita ko sa inyo, itong, itong survey na to is coming from JP Amazing Stories. So far, meron siyang 52,000 votes at 80% nun ay napunta kay Bongbong Marcos. So, ba't ko sinasabi sa inyo to? Ah, uh, pwede ko ba ilagay yung copy yung link? Ah, hindi ko pwedeng yun yung link. Punta na lang kayo sa sa channel ni JP Amazing Stories. Ilalagay ko yung link sa baba. Tapos uh, iboto po natin si Isko Moreno para tumaas-taas naman, gumanda-ganda naman yung laban natin dito po sa YouTube. Kasi sa ngayon, kung 52,000 na yung bumoto, ibig sabihin mga 40,000 ang ang uh, ang subscribers ni JP na gusto si Bongbong. Eh marami din naman tayo. In fairness sa atin. Madami dumadami din naman din tayo dito sa YouTube. And uh, we are growing at a very fast pace. So, punta tayo dun sa JP Amazing Stories. So uh i, i boto natin si Isko doon sa community tab. Itong si JP Amazing Stories ang gina naman siya political eh. Nasa 2.37 million subscribers siya. Tapos very mga interesting stories yung kanyang nilalabas. ah uh, oh, pero recent pala, medyo madami yung post niya kay Marcos. Eh? Kasi, kasi ano eh, the thing you have to understand, uh, kaya, kaya lumakas ng ganyan yan. Kasi for example, sa YouTube, kung content creator ako, tapos gagawa ako ng mga videos about kay Marcos, eh dito na sila nakatambay. Ang dami na nila dito sa YouTube, mga Marcos loyalist. So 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 uh, malaki yung chance na pupunta sila, magso sila, manonood sila ng mga videos ko. So merong incentive para sa mga bagong content creators na gumawa ng Marcos content. Kasi nga malaki sila dito. 'Di ba? Pero ngayon, tingnan nyo naman yung nakikita, nakikita nangyayari kay Isko, lumalakas na din. So na nagkakaroon din ng incentive para yung sa mga bagong creators na gumawa ng content para kay Isko. Fini-feature natin yan dito sa channel natin. Parang kanina din, pinost ko yung, uh, yung kaibigan ko from Nueva Ecija, yung best friend ko doon, si Chira D. So, so ko doon sa community tab ko naman yung kanyang channel. So, supportahan natin. Siyempre, pag dumadami yung subscribers, dumadami yung, yung views, mas, mas ginaganahan sila na gumawa ng content promoting isko. O siya naman, nasa Nueva Ecija, o popromote niya si Isko sa kanyang probinsya o sa kanyang bayan diyan sa Aliaga. So ganoon eh. Uh, yun yun ang yun ang napalakas talaga nung kampo ng mga Marcos pagdating sa YouTube. Kaya yung ang dami nila nakukuha ng mga bagong content. Hindi nila kailangan bayaran. Yung mga ba kasi incentive enough yung paggumawa ka ng content, maraming manonood. O, sa TikTok ganun din yung nangyayari sa kanila eh. Kasi for some reason sa algorithm ni TikTok, malakas yung mga content nung kay Bongbong. O kung ayun ko makasisi sa TikTok, alam niyo naman ako anong bansa, kung anong bansa galing yan eh. Pero uh, yun nga, ganun pa man, uh, punta tayo dito sa JP Amazing Stories. Uh, pakita natin na oy, dito sa YouTube, may laban-laban naman kami, di ba? Uh, maaring hindi kami kasing laki nyo, pero uh, marami din kami, may bilang din kami and kaya din naming makapagsabayan kahit kanino dito sa YouTube. So, ayun. Uh, like I said, itong itong social media isang part lang 'to. Doon ay very important part kasi minsan yung yung buong trend, yung buong direction minsan na na didikta ng social media Pero this is just one part of the election. Ang talagang labanan ay yung sa ground, sa mga probinsya. Eh uh, ilang-ilang milyon Pinoy lang ba ang nasa YouTube? Hindi naman hindi ganoon kadami. Hindi hindi uh, hindi yung uh, hindi yung talagang karamihan talaga ng mga Pilipino na mas marami syempre sa Facebook. O tawag mas mas mara, marami din yung mga kumukuha ng informasyon sa TV. Pero syempre importante pa rin na lumakas tayo at uh, maging solid tayo dito sa YouTube as we go to the final three months nitong kampanya. So ayun po Binalita ko lang sa at least may idea kayo sa mga nangyayari behind the scenes eh. Kung ano uh, kung ano yung mga rea uh, ano yung mga realidad, ano yung mga uh, galawan, ano yung mga dahilan bakit sa ganito nagbobongbong, bakit sa ganito nagaano. Minsan minsan sa pere. <laughs> minsan dahil sa pera. Kasi nga meron silang uh, odd built-in audience eh, uh, na nanonood pag gumawa ka ng ganong content. Kay Isko, meron na din naman. Pero hindi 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 ganoon kalaki kasi mas matagal na lang ginagawa eh. O kay Lenny hindi nila na-realize 'yun eh. Ngayon pa lang nila na-realize. Na may audience din naman sila kasi may may supporters din naman sila. 'Yun ang wala si Pacquiao, uh, 'yun ang wala si Ping. O, 'yun ang 'yun ang nagiging problema nila. Pero yun, nga, like I said, ah uh, uh, for si, si Doc Willie, oh, nakita nyo naman nga yung base niya, yung bumoto sa kanya nung, nung, nung uh, senador nung 2019 at ang boboto sa kanya ngayong as vice president. So, nandyan din. So, tingnan nyo naman, ang ang maganda example lang nga dyan, pati ko sinasabi, kay Tito Soto, yung TPS, Team Tito Soto, uh, wala sila halos social media, pero sa, sa mga survey, ma mataas si Tito, diba? Uh, minsan nagpapangalawa, uh, minsan pangatlo, ganoon. so hindi lahat social media, pero very important yan. So, ayun guys, thank you very much po, see you po sa next video. Ayun, please vote dito sa JP Amazing Stories, okay? Bye-bye.